Magandang umaga sa inyo, mga kasimanwa. Linggo ngayon, pero abala na naman tayo. Magpapadala tayo ng mga breeder sa isa nating kliyente dito sa Tablas. Handa lang natin yung mga manok natin at yung paglalagyan sa kanila. Kukuha lang tayo ng pangsapin dun sa mga kahon na gagamitin natin. Nahihanda na natin lahat ng paglalagyan sa mga manok. Ayan. Ay, so ilagay na natin. Meron tayong shiship ngayon, mga buff or pink tone. Barred Plymouth Rock, ganun din yung mga Black Osterlorp. At ito pa yung dalawa. So lahat, meron tayong 18 na breeders na ipapadala ngayon sa isang farm dito sa Tablas Island. So sa ano yan, Municipality of San Andres. Okay, so ilagay na natin. Nakapag-almusal na sila, nakainom na rin. Approximately 2 hours yung kanilang biyahe sa dagat hanggang makarating sila sa kanilang final destination. Dito. Oh. Pwede nga sa kaya boy ka na. Hindi kung magana ka mga kumite. Ha? Hindi kung magana ka mga kumite. Sige boy. Nandito kami sa pier ng Ilian, mga kasimanwa, kasi malakas dun sa bayan. Kasama ko si Lawrence. Kanina, saka si Jed. So ayun na yung ating mga manok. Sa mga Rhode Island Red Pullets and Cockerels na ipapalit natin sa mga breeders na meron tayo ngayon. Merong puno ng saging na natumba, mga kasimano, dahil sa ulan. Kaya ang gagawin natin, kukunin natin yung pinaka gitna ng kanyang katawan para gawin natin na patuka sa kanila mamayang hapon. Yun yung merienda na gagawin natin, okay? Ito po yung puno ng saging na natumba sa kayon. Kung makikita nyo, medyo malaki-laki yung katawan ng saging na to. Kaya madami-dami yung pagkain na pwede natin ibigay sa kanila. Ang kukunin lang natin dito, mga kasimanwa, ito lang po. Yan, yung pinakagitnang yan. Siya nating tadadarin para ipakain sa kanila. Gustong-gusto nila to kasi napakalambot at syempre napakasustansya, no, nung bahaging to nung saging.
Saging na sabay yung punong to, mga asimanuwa na natumba, kaya medyo ano no, malaki yung katawan niya. So kung tutuusin naman talaga, kapag hinayaan lang natin yung mga manok na tukain yung ano yung buong katawan, tutukain pa rin nila yan. Kaso nga lang po, kaya pinipili namin yung pinakagitna lang, kasi malambot siya, at kapag ito yung tinutukan nila, itong sa bahaging yan, pag tukain nila yan, sa una, kakainin nila, pero kapag malasahan na nila, medyo matigas-tigas, so iniiwan nila, kaya nasasayang. Kaya ito po yung ginagawa namin ngayon, tatanggalin lang namin yung pinakagitna. Kung may maalaga din po kayong ruminants, gaya ng mga baka, yun, ito pwede nyo ipakain yan sa kanila. Yun. So ito na po yung kukunin natin. Ginagulay din po ito, mga kasimanoa, kinakain din ng pwede rin to for consumption natin, no? Ang kalimitan, ginagataan siya. Itong mga to, mga asimanoa, ipapatadtad natin mamaya kay June, kasi papakain niya yan dun sa baka niya na pinapastol niya dito sa taas. Mainam yan na pakain sa kambing, baka, kalabaw. Yan. Tingnan nyo naman, mga kasimanoa. Pinag-aagawan na ang ating merienda. Tapos, saka natin ito. Yan. Kasi yung mga tao dito sa farm, sawa na sa ginatang puso ng saging. Sasali na lang natin sa papaka ng ating mga manok. Pag na tad-tad na natin to, mga kasumanwa, papakain na natin. Uy, dali ang ulo mo. Sakawali ka na diretsyo niyan. Dito na ko na tatapusin yung vlog natin ngayong araw, at maraming salamat sa panonood at pag-subscribe. Ganun na rin sa ating mga kasimanoa na tumatangkilik sa ating produkto dito sa Independent Farms. Kung nais nyo pong mag
pa-reserve ng Rhode Island Red and Black Australorp chicks, no? Pwede kayong magpadala ng mensahe sa aming Facebook page na Nilmar Fair at maaaring kayong tumawag sa aming cellphone number 0927-926-2617. Ang vlog natin ngayon mga kasamanwa ay dedicated natin sa isa sa pinakamasugid nating taga-subaybay kay Ma'am Romasita Palejo. Ayun po, maraming salamat at shout out sa inyo. Hanggang sa susunod mga kasamanwa, magkita-kita po ulit tayo. Shazam!